Isang malaepikong pag-aaklas na tila ba nabaon na sa limot. Isang malawakang himagsikang muntik nang magtagumpay laban sa kalupitan ng mga Kastilang mananakop. Mahigit sa 400 taon na ang nakakaraan. Ano ang Tondo Conspiracy o sabwatan ng mga Lakan? Halina't alamin natin ang makasaysayang kabanatang ito. Wait lang! If you do not understand Tagalog or speak Tagalog, you can check out the links up here or down below for the English version of this video. Now back to our topic. Mabuhay o sa Kapampangan, luwit kayo. Ito ang part 1 ng aking video tungkol sa sabwatan ng mga Lakan o Tondo Conspiracy. Kaya naman huwag kalimutang abangan at panoorin ang part 2. Huwag din kalimutang mag-like, mag-share, mag-comment at mag-subscribe. Ang Revolt of the Lakans o kilala din bilang Tondo Conspiracy ay isang malawakang tangkang pagkaklas upang patalsikin ang mga Kastila sa ating kapuluan noong mga taong 1587 hanggang 1588. Tinawag itong Tondo Conspiracy o Revolt of the Lakans pagkat ito'y pinamunuan ng mga magkakamag-anak at magpipinsang mga dato at lakan ng Luzon. Mga kagalang-galang na mga dato mula sa kaharian at royal families ng Tondo at Maynila. Pinamunuan ito na magpipinsang sina Martin Pangan at Agustin de Legazpi ang nooy nakaupo sa trono ng Tondo. At kabilang din sa mga namuno ang mga anak mismo nila Kandula na sina Dato Magat Salamat ng Tondo, Dionisio Kapulong ng Candaba, Felipe Salonga ng Polo, at ang mga kapatid ni Agustin de Legazpi na sina Dato Gabriel Tuambasan at Dato Jeronimo Basi. Kasabwat din ang marami pang ibang mga dato sa iba't ibang bahagi ng Luzon mula sa mga probinsya ngayon ng Pampanga at Bulacan hanggang sa Laguna, Batangas, Palawan, Mindoro at iba pa. At ang tangkang ito hindi lamang limitado sa Maynila o sa Tondo. Gaya na nabanggit ko kanina, ito ay isang malawakang tangkang pag-aklas mula sa iba't ibang bahagi ng Luzon, sa iba't ibang probinsya ng Luzon, hanggang sa mga kapuluan ng Palawan at iba pa. Adhikain nilang makamit nating muli ang kasarinlan at kalayaan ng ating mamamayan. Kasabwat din sa tangkang pag-aaklas na ito ang mga Hapones at ang Sultanato ng Brunei. Lingid sa kaalaman ng karamihan ay may matagal nang malapit na ugnayan sa pagitan ng mga sinaunang kaharian ng Luzon at ng mga sinaunang Hapones bago pa man mapadpad ang mga Kastila sa bahaging ito ng daigdig. Kaya naman handa ang marami sa mga Hapones na tulungan ang ating mga ninuno. At gayon din ang Sultanato ng Brunei pagkat ang mga magpipinsang dato at lakan ng Tondo, Maynila at Pampanga sa Luzon ay pawang mga kamag-anak din ng mga sultan ng Brunei at Sulu. Katunayan, ang nakaupong sultan ng Brunei noong mga panahong ito na si Sultan Muhammad Hasan ay pinsan ng aking mga ninunong sina Lakandula ng Tondo at Raja Matanda ng Maynila, ang magkapatid na mga hari at huling paramount kings ng Luzon. Sila ay mga apo ng dakilang ikalimang sultan ng Brunei, ang tanyag na si Sultan Bolkiah, na siyang kinikilalang isa sa pinakamakapangyarihang sultan at hari sa kasaysayan ng Timog Silangang Asya. Ayon sa kanilang mga plano ay magpapanggap ang mga Hapon at ang mga taga-Brunei bilang mga mangangalakal upang makapasok at makadaong sa look ng Maynila. Subalit sa pagsapit ng dilim ay sabay-sabay silang sasalakay laban sa mga Kastilang mananakop. Ang mga mandirigma ng Luzon ay sasalakay mula sa lupa, habang ang mahukbong dagat ng mga Hapon at Brunei ay sasalakay mula sa baybayin. Dapat ding tandaan na hanggang sa mga panahong ito ay aktibo pa rin sa mga karagatan ng Timog Silangang Asya ang hukbong dagat ng mga sinaunang Kapampangan. Balak nilang sindakin ng mga Kastila at palibutan ng Intramuros. Balak nila itong salakayin mula sa magkakaibang mga bahagi, mula sa magkakaibang mga sulok, mula sa magkakaibang mga dulo, mula lupa hanggang dagat, upang tiyaking walang takas ang mga Kastila. Ngunit sa kasawiang palad, bago pa man maganap ang malaepikong digmaang ito, ay nauwi ang lahat sa isang trahedya, sa isang madugong trahedya, pagkat may isa kasing nagsumbong sa mga Kastila. Pero hanggang dito na lamang muna sa ngayon. Alamin natin ang mga sumunod na mga nangyari sa ikalawang bahagi ng video na ito. Alamin natin kung ano ang kahindik-hindik at madugong trahedyang kinahinatnan ng malaepikong sabwatang ito. At alamin din natin kung ano ang kahalagahan ng kilusang ito sa ating sambayanan. Abangan ang lahat ng yan sa part 2. At abangan nyo na rin ang aking bagong sinusulat na aklat tungkol sa mga sinaunang Luzones. At laging tandaan, know your roots at no history, no self. Huwag din kalimutang mag-like, mag-share, mag-comment at mag-subscribe.
At kung gusto nyo akong tulungan gumawa pa ng mas maraming video gaya nito, suportahan lamang ang aking Patreon o bumili ng aking libro. Maraming salamat po. Hanggang sa muli, kita-kits o sa Kapampangan, Miki Tix.